So nakakasawa na daw yung so yun. Yan, makulay na buhay mga kabeli. Nandito tayo sa bayan ng Santa Ana, Pampanga. So barangay Santa Ana. Yun, Santa Ana. Shout out po. Yun, Santa Ana Night Market. So mga beli, lahat dito may mga tinda rito, tapos food park. So hanggang gabi daw to, inaabot ng alas 10 ng gabi, alas 11 ng gabi. So ito bagong bukas, 2 weeks pa lang. So maaga lang tayo pumunta para yan, makita natin yung lugar. Sama natin si Jan. Welcome back, Anton. Tarararara. So mga beli, maaga pa. So pero marami ng tao. So mga beli, tapos may pa-birthday nga pala si Tita Marie and Tito Bel kay Janjan. So may 2,000 si Janjan. Yan o, 2,000. Tarararararararan. Okay mga beli, bisitahin natin tong food park. So night market. Ayan o. Ay, thank you tay. Santa Ana Night Market. So sa gabi mga beli, maganda rito dahil maraming ilaw. Yan, Dinan Labong Hingbalen. Siya ba mayor dito? Ano ba si Dinan Labong? Mayor. Yan, shoutout po kay Mayor Dinan Labong. So ito mga beli, itong daan na to parang bypass road. Diretso na ito, Riot eh. Tiramisu, 100 pesos. Paano yung tiramisu dam? Ay, okay lang pagkita lang sa vlog? No problem po. Ayun, no, tapos invite mo na rin. Yan, tiramisu. Tiramisu po, we have 7 variants. We have mango, Oreo, Al Capone, blueberry, matcha, biscuit, and classic. For the classic, we have 2 flavors, alcoholic and non-alcohol. So, 100 per slice po siya, 150 siya. gaano kalaki yung first slicer? Isang ganito po siya. Okay. Tiramisu. Yes po, tiramisu. Okay, salamat. Invite nyo dito sa bagong food park ng Santa Ana. Punta na po kayo sa Santa Ana. Ayan, ako yung kauna-unahin ako. Yes. Second stall. Ayan, sa mga beli, pangalawang stall siya dito sa night market. Thank you. Shout out sir. Thank you po. Tapos mga beli, may mga barangay official na naka-duty rito. Gaya nila, may mga kanya-kanyang radyo sila. Ito naman, salad. Fruit salad. 50 pesos. Yes, sir. Try to, sir. Maya. Ikot muna kami. Ito, senyorito. So, coffee. Coffee. So, isang side lang mga belly. Tapos dito sa kabilang side, pwedeng mag-park. TJ's Food Corner. Ito masarap dyan. Dried pusit. Kuya, magkano sa dried pusit nyo pa? Tanong lang pa. 25, 35. 25 dito sa maliit, tapos 35 sa malaki. 35 sa malaki mga beli. Yun o, paborito ni Kuya Rod. So mga beli, ikot muna tayo. Hanap na kayo ng bibilan nyo ha. So dito may sounds. So lemon juice. The Lemon Corner. Oh, di ba si Kabakal yan? 65. Hotdog mga beli. Yan si Montero. Si Montero, wala na si Montero natin. Mga beli, ang haba na itong food park na to. Yan, daming kumakain dito. Siomai Binondo. Okay, tiramisu din to. Thank you po. Tiramisu. Dito, pika-pika. Assorted 20 pesos. Thank you po. Big bites. Fried noodles po, jumbo siomai, salad, java rice, dragon fruit po. Fresh dragon fruit po and fresh salad. Jumbo siomai, fried noodles. Lalamig ka dama. Maraming dito mga kabeli. Main. Naalala ko yung food park sa Baguio. Kainin po rin ang apo. Ching Buko House. Ay, bakit
Oh, shoutout mo yan po. Dahil lagi yan po. Lola Litz! Lola? Lola? Lola Litz! Yan, shoutout kay Lola Litz. Ito yung mga apo mo magaganda. Yan. King Buko House. Shoutout po. Taga-Noa rin niya po. San Pedro po. San Pedro, Laguna. Senyor yan, huling Alvin nila. Ay, bota. May kahit kilala niya, di ba? Ang gawa kami pa naman bota. Willing niya muntag yan eh. Wow, maganda lang yun. Okay, thank you. Thank you po. Sige. Tapos ito. Hindi ko kayan. Apa? Overrun. Apa. Yan, overrun. Hindi siya ukay ka. So ito mga coffee. Okay lang, naka-video ako, vlogger. Sir, baka gusto mo i-promote yung stall mo ha? Ay, tabi kayo kaya. Ito po yung kapit silim. Kape? Kapit silim. Kapet Silim. Ayan. So magkano naman ang serving ng coffee nyo? May nag-range lang po ng 100 to 140. 100 to 140. Ayun pala yung mga ano nila. So may hot coffee ka rin? O puro cold lang? So ayan, available din yung hot coffee mga belly. Pastry po. Pastry. Kami rin po yung gumagawa. Sa sariling produkto nyo rin. Yes po, sarili. Pero wala pa kayong coffee shop sa labas? Meron na Saan po? located po sa Arayat, Pampanga. Saan doon? Taga-right kami. Nakakutod po. Puto din kamba. Pakuto din ka ba? Sa may tabi po ni Mad Max po. Tabi ng Mad Max sa inyo yung coffee shop doon yung nasa site. Okay, thank you po. Salamat. Proseso po ito. Si Anton, lahat ng kabaryo natin kilala eh. Aton. Nagro-rolling kasi. So ito mga belly. Mga pika-pika. Crablets, lumpia. Ito ano to te? Atay ng? Baboy po. Atay ng baboy mga belly. Thank you po. Ito, ano na to? Takoyaki mga belly. Ate, okay lang, naka-video ako. Takoyaki mga belly. Magkano order? 50 pesos po, 4 pieces. Yun, start siya ng 50 pesos, 4 pieces mga belly. Ito, ano na to? Ate, okay lang naka-video? Vlogger pa. Yung maganda po. Opo, bali ng Ayan sa mga belly, ito na yung 3T Baboy. Ayan, unlimited Korean barbecue. mangkang ano? Yeah, 160. Ate, ma'am, paano yung orderan dito sa inyo? First stick, sir. Dito po 50, sa baba 30. 50 per stick, tapos 30 sa baba. So mga belly, marami lang pong tao, hindi ako makasingit. So Korean barbecue. Ang pangalan po? Yes. 160 ha? Mga belly, paborito ng mga ano ko yan. 160. Ate, okay lang kumuha ng video doon? Okay, tapos promote yun na rin po yung ano niya. Balik ka maya, sir. Tikman mo ha. Sige po, order Bigyan po. kitang free. Order po kami. Bigyan ko kayo free mamaya. Pagluto na. Mga belly, ayan. So 30 pesos sa baba, 50 pesos sa taas. Yung nasa taas. So yung sausage na yan, ma'am. Hungarian sausage. Hungarian sausage pa, ano po yan, magkano? Pa-fry po. 50 pesos. 50 pesos, pinafry. So lalaki ha. Opo. Ang sariling gawa niyo po? Hindi po. May supplier. Okay, thank you po. Balik kami mamaya, ma'am. Thank you. Ganda ang pangalan? Yung kay Chapo Takeout? Dami ng tao, mga belly. Sarap pumwesto rito, ga. Bagnet, Charon, may free taste po tayo, lalo sila sa vlog. Yun, Sir, sambagsak. free taste, boss. Try mo na. Bagnet yan, boss. Manyaman lang. Yan, boss. Mga belly, may free taste. Bagnet, Charon. Ito po. 50 pesos na. Ma'am. Kuha kayo, free taste. 150 lang po. So yung mga belly, tapos may mga iyaw-iyaw dito. 150, 150. So dito 50 pesos per order ng Boss. pork barbecue.
Ay ano, chicharon. Okay sir, balik kami mamaya. Ayan po, bagnet chicharon, bago luto lang po ma'am. Ayan po. Go, tandaan mo yung chicharon, sarap eh. Mamaya. Bagnet chicharon ng Santa Ana. Haba, nasa dulo na ba tayo? Magtinda ka nga, Tess. Ala nga, Tess ka na. Okay. Thank you, kabaryo ko po. Ayan. Lalo niya dyan, ba't na masagi ha? Pwede na sir. Opo, vlogger po. Magkano sa orderan natin dito kuya? 35, 20. 30, start siya ng 35 hanggang 20. Ay mga fishball, kikiam 10 piso. So 10 pesos kikiam. Tapos fishball 10. Tapos 30, 20. Okay, thank you po, Nay. Buko shake. Buko shake po. Ay, sinalag po ya. Thank you. Nana dyan, pagal na ka. Okay po. Okay mga belly, banda rito. So dito, ito na yung mga may table. Start sila ng 99 only. Tonggots. So mga belly, ito yung menu nila. Yun, tonggots. Ano ba yung gutom na? Ito lang yung pwesto nyo, may pwesto kayo sa labas. Nga, saan? San Juan Tramo. Tonggots. Tonggots Isler. Shout out, tita. Shout out. Pili na po kayo. Okay mga belis, thank you po. Ang haba mga beli. Ano to? Empanada. So mga beli, locos empanada naman dito. Siomay. So karamihan dito mga beli, solar ang gamit. May mga solar sila. Biryani po. Biryani. Hello mami. Hernando's Cafe. Ayun oh. Taga saan po kayo ma'am? Santa Ana din? Andi po, sa Candaba po. Candaba. Ayan. Salamat po. Paano ang kalakaran sa pwesto rito ma'am? Ano po, per stall po siya, tapos po reservation, main reservation po. Magkano per stall? Per daily ba or monthly siya? Per day po. Hmm, Per day. Ay, pwede ba malaman? Hindi. Baka po kasi mapagalitan naman. Ay, confidential na lang mga belly. Basta thank you po. Per stall sila. Tapos meron daily ang bayad. Kahit naman doon sa pinestuhan natin dati. Okay, buuin natin ulit yung ano. Gawin natin kusinang layas na. So ito available naman mga putlong, french fries. So dito derang-derang. Pwede pong mag-video. Neteng ano. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ayun oh. May YouTube channel ka rin? Wala po. Nakala ko meron ka. Joke lang niya po yun. Sa ate, magkano sa ganito? 25. 25. Manyamang Kelly. Manyaman Kenny. Kenny mo, Kelly ko, Kelly. Thank you po. Oy, pumipili na kayo ng ano niya. Oh, meron na po Ton, kunin dito Ton.
Shawarma, buy one take one. Shout out sa yun, sana ganun parati nakangiti. Ice cold lemon. French fries. So ito na yung dulo mga belly. Tapos doon sa dulo meron pang hello, shout out po mami. Anong tinda nyo po? Palamig. Saka yan sa inyo yan. Fresh fruit po yan. Kagaya po na ito, magkano per order? 50 pesos. Dito po, 30 po. 30, 40. So conforme sa size. Okay. Thank you po ate. Ito mga Korean street food. Maki. Last na yan ha. Yun o. Para sa mga kabataan dyan. Yun. Anong ulam? Ano ulam? Wala na po kami sa Quiapo. Nandito na po kami sa Santa Ana. Si Neneng V. Yes po. Meron po. Magkano orderan yan te? Hindi lang po. 50 pesos buy one take one na yan. Ano po yun? 70 po. Buy one take one po yan sa baba. Sir. 70 buy one. Meron kayong buy one take one yung tender juicy hotdog. Ito po. Tender juicy po. So ito 50 pesos. Apo, ito 75 with bacon. Sir. With bacon 70. Okay, thank you. Ano na, may napili na kaya sa mga belly. Ito na yung dulo. So dito sigurado hanggang doon sa may ilaw yan. Kung sa makakarating ngayon. Ayan, may mga stall pan dumarating mga belly. Ano daw, pwesto tayo rito? Sigan, no? Sisigan lang, sisig. Oh, dyan ano. Okay. Si Jajan, okay, pili na kayo. Anong gusto nyo? Salamat po. Bili na kaya. Anong gusto nyo? Beli, pipili na kami ng makakainan natin o dyan. Tangan kita mo dyan. Chicharon? Chicharon nga, chicharon. Chicharon, bagnet, chicharon yun. Yan. Nalasa na tayo. Wala ni yan. Wala ni. Beli, hanap muna tayo. Biryani. Hanap muna tayo ng makakainan mga beli. Ang best na lang, best. So, yun. Ay, siya na ka pare Mori. Mori! Pare Mori, kaya ka ba? Kabukas kaya ka ba? Grab na pa, grab. Kaya pa mamukuhan ka to. Ikabi mo, gawin na ini. Kumagin na. Kumagin. Yung mga beli, pumipili na sila. Jali siya pa rin, jali siya pa dyan. Travel po. Ay ka. Ito na lang, sir. Kailan nga pa po siya, sir? 2 days po. Ilan po, sir? Ito, ano yung ginagawa? Diyan, pili na dyan. No? Pwede po mag-ingay ng bar. Diyan ka nangyari. Pwede nung ginawa mo din. Pwede po ano. Mas lagi meron dyan ha. Marinig kaya dyan. Natin ang buto dito. Dito naman. Ang binili niya? Ano pa? Yan pa lang. Okay, gawin tayo doon. Nandito ako. Wah, marami na yung binili nyo dyan. Kasya na sa atin. Okay, dito tayo.
Sa mga beli, bumibili sila Adam, tapos tayo bibili din tayo. Opo. Derang. So dito tayo. Sir, cheese may available dito. Nasaan? Yung dalawang takbo. Ate, magkano ito sa Hungarian po? 50 pesos po. Ilan tayo ga? Ha? 5? 6. So 6 na Hungarian po. Madami pa po pwede. Pwede na po. Wait lang. Kunin ko lang. Yun. 6 na Hungarian. Ay, magugustuhan kaya ng Kuya Adam mo to? Yung lasa na ito. So mabili tayo 6 na Hungarian. Tapos kuha na lang tayo ng kung ano-ano pa rito. Awa. Ay, ano yun? Ay, waya ko yun. Wala ko ba? Ilan, waya ko. Ilan. Doon sa ganun magkano? 50 pesos po, duck breast, bacon sausage, Hungarian sausage, 50 pesos. Yes po. Ma'am, kayo po? Ay, baka yung sa'yo lang. Yes, ma'am. Kanila lang po, 30 pesos each. Dito sa taas, 50 pesos lahat. Premium balls natin, dito ang ating cheese king kilo. Chinese kikiam, tapos duck breast, Hungarian sausage. Chinese kikiam. Ilang Hungarian? Bali 6. Fried lang po luto niyan, madam. Tapos, standard juice na siya. Thank you, tita. Thank you po. Ano ba talaga? Pocky rice cake po. Ay, ito gusto mo. Yan. Ma'am, kayo nipili kayo po. Ito lang po. Tsaka. 30 pesos lang tayo dyan. Ayun, mga beli. Next po. Ay, sorry po. So ito, dagdag natin ito sa nabili natin. Sir, Chinese cake yan. Ma'am, ito pa po. Ayun. Ilan po? Ito? Yun eh? Mga mga beli. Sir, pangalan po? Ingo. Ingo. Hungarian ma'am, baka gusto niyo mag-try. Hungarian sausage. Ito na, 100. Pangalan po? Mambayaran ko na yung sa akin, bali 6 na sausage, saka yun. Bakit? Kanina po to? Apo. Fish cake, ma'am. Sir, po? Ito po. Ito po. Hungarian. Sir, bali 150 na. Ano sir? One ton natin, 30 pesos lang, ma'am. Dalawa to. Ano pa po? Bilang po. So yung mga beli, naka-order na tayo rito. So, singgo na bala. Ayaw. Wagi. Hello. Hello, bilis. Hello ka, magkikita ka ng daddy mo. Pangalan na nila po. Marina yan. Golden cheese balls po. May cheese siya sa loob. Ganda. Dito cheese corn tayo. Dito fish. Ma'am, ikaw na bala dyan. Pag tinawag yung pangalan mo, yun na yan. Sir, isa nga, 50 pesos. 50 pesos. So mga pili tayo ng chicharong bagnet nila. So, 50 pesos. Yan boss, bagong rate lang yan. Yan, pre-taste na po si Sir ulit para... Yan po, manyaman. Manyaman ganyan. Yan boss. Suha boss. Pwede. 50 pesos. Daming tao mga beli. Oh. Salamat. Pwede ka mag-pass.
Na dyan. Ito yung ano, Hungarian sausage. Dyan o. Tatapin niya din. So mga belly, ito yung pinagbibili nila. Sarap to mga belly. Derang-derang kung tawagin. Mga belly, dayon. Diyan, anong pagkain? Huh? Diyan, wag mong inumin yung suka. Suka ita? Sauce. Kala ko suka eh. Mga belly, ang sarap. Nakakatuwa yung food park na to mga belly. Tapos di na masyadong, wala naman masyadong dumadaan sa sasakyan kasi may mga ano doon sa entrance, may mga barangay tanod na ina-assist po. Bait hindi yung may sabaw kinuha niya ga. Yung may sabaw masarap. Hindi, may sabaw. Ayun, may sabaw. Mga Hungarian sausage. Mura na to, 50 pesos. Ano gawa? Cheesecake. Kuha lang kayo rito dyan, kuha din eh. Wala, Dok. Dyan. Hello. Kaya po mga kabeli. Nice bar. Kaya po mga kabeli. Panato. Yan. Hotdog. Hungarian. Hungarian sausage. Ganito dito. Ayun, para nung kanila. Masarap. Mga belly rice. Ano ba tawag nila? Mga belly, di ko alam na tawag dito eh. Daming tao mga belly. Diyan na lang, Dok. Diyan eh.
Agak. Agak. Sampai balik. Ayo Ganesa. Agak banyak. Mga Beli, nakakatuwa, no? Naging pasyalan tuloy itong lugar na to. Tay, anong lusot na itong daan na to? Yung bypass road na to? Lulusot ng arayat yan. Arayat, hindi pa tapos. Tapos ito, lulusot ng arayat. So ngayon hindi pa siya tapos. Hindi pa, mayroon pang ginagawa pa yung tulay. Okay. Tulay na kasalukuyan ginagawa ngayon. Baka kung yung magkabakabali sa susunod na taon na. Susunod na taon, okay na. Ay, sige, merienda po kaya. Sige, salamat na lang. Sige. So mga Beli, diretso na itong daan na to is Arayat. Tapos, ito lang highway lang malapit sa munisipyo ng Santa Ana. So yung munisipyo ng Santa Ana, Beli, malapit lang dito. Thank you po. Opo. Hoy, hindi nyo inubos ng pagkain nyo. Ano to? Mga Beli, aba din na itong food park na to. Dati pinakamahaba yung sa Candaba. Mapaniki ba yan yung Candaba, yung food park doon? Ha? Pinak. Paligi, Candaba, yung dating food park na kuya. Ngayon lubog eh. Ginawa resort eh. Ada kayo mo rin. Bagnet. Sarap. Yaman na yan. Yaman pare. Kalutong na. Crispy. Yummy. Nay pare mo rin ka pa. Sarap. Ikam yung gimini ini. Yan ka aja po. Oh, gimana? Dagano. Hello, te. Kaya mga Beli, bili muna tayo ng drinks. Ini Dragon fruit. dragon fruit tsaka fruit salad mga Beli. Ikaw fruit salad na ganaw. Fruit salad. Pwede ano gusto mo dyan? Palamig. Gulaman ah. So, Beli. Saan yun, Ton? Dragon fruit. Welcome back, Ton. Gusta kalakal? Madami pa? Opo, busy. Napapalaban ka yata. Baka kailangan mo ng tulong. Nandito lang ako. Kahit driver mo lang. Hinihingi na lang ata yung kalakal. Hinihingi lang po, di nang binibili. Dragon fruit po, pure dragon fruit, jumbo siomai, fried noodle, salad. Dragon fruit curry pitote. Kaya wala. Saan po rin may dyan? Fruit salad. Salad ka na, fruit salad. Dragon fruit. Dragon, tatlo. Kaya fruit salad. Iwan dito. Dragon fruit yan. Salad, jumbo siomai, salad ka na. Salad mo rin ka dyan. Salad. Tatlong salad. Tatlong salad. Yan mo lang ako suka kabiyaw. Tay chino. Sino pa kaya mo kilawan tilapia? Dyan. Bagsak. Order niya ako. Hi guys. Go guys. Welcome to my vlog. Jumbo siomai po, fried noodle, salad, java rice, dragon fruit po, homemade siomai ma'am. Jumbo siomai, fried noodle, salad, dragon fruit. Kaya tadi kaya ma'am? Dragon fruit yan eh. Dragon dito, dragon. Dragon. Ano?
Ako rin. Palaya, lalo na pala eh. Salad po, jumbo siomai, fried noodles, java rice. Wow, pato to! So mga beli, may sinasabi siya tan. Ano sa'yo? Ayos po mga Ano lasa? Inam nyo. Gasa pakwan. Pakwan. May buto. Mixed fruits, mga beli. Fruit salad. Salad to mga bili. Ayos, manalo. Daming tao mga beli. Dragon fruit. Pepper siya ako. Ano dyan? Ano yan? Dragon. Dragon. Dragon yun. Tap. Yan, shout out kay Kuya Emmanuel de la Cruz. Tita Maria and Tito Bill, yan. Thank you sa mga birthday. Ano po? Thank you. Ano po? So yung mga beli, ginagabi na. So bukas na yung mga ilaw. So yun, tayo tapos na tayo magmerienda. Maaga tayong dumating mga beli. So yan mga beli, may naka-provide palang ilaw dito. Kala ko kanina solar ang gamit. May kuryente palang naka ano rito na pag lahat ng install pwede silang mag-tap doon. Tapos yun na may daily na binabayaran dito. So sa ngayon, bagong bukas pa lang to, kaya yan, ang daming tao ngayon. Lalo pang dadami to habang tumatagal mga beli. Kasi yung sa Candaba mga beli, binaba ngayon eh. Sir, Shoutout po. taga saan kayo sir? Tama ko po. Candaba, yan, magandang araw po. Yes, subscriber po ng Kabeli. Thank you. Okay, tara na. Okay na tayo. Ha? Ay, yung tira natin, dali nyo. Sayang. Okay mga beli, so pauwi na tayo. Ayan, at least napakita namin tong bagong food park dito sa bayan ng Santa Ana, Pampanga. So mga beli, bisitahin nyo din po to. So maganda rito. Ang daming daming stall, daming mapagpipilian pagkain. Ayan o. So ito kasi mga beli, malapit sa bayan mismo ng ng Santa Ana. Ayun lang yung yung pinaka-munisipyo ng Santa Ana, yung kulay puti na yon. So dito along highway to pa pa San Fernando, tapos pa right naman dito sa kabila. Dinodumog to. Nakakatuwa no mga beli. Tapos pagsawa na kayo sa pagkain, pwede kayong bumili ng mga damit-damit. Tiramisu. Tiramisu po.
So mga beli, hindi ako na puset, dried puset. So ayan, ang galing dito, may mga ilaw dito mga beli. May kuryente. Kanina dumating tayo, wala pa masyado sasakyan, pero ngayon ang dami na. So mga beli, sa harap ng Pampanga Metro East Medical Center. Ito yung bagong daan na ginagawa. So ito yung bagong daan na ginagawa mga beli. Hey Ingat talaga. So mga beli, maraming salamat po. Yan, at least naipasyal namin kayo rito sa bagong food park dito. Night markets dito Santa Ana night market mga beli. So mananawa kayo sa dami ng pagkain dito mga beli. Bisitahin nyo. Ingat na lahat. God bless all. Jan.